Jikar bakal digerita. Uyam ni mo balik ka matagad. Ini sa ilok. Dito po manakit ninyo, kung manakit ang Diyos sa pagkagawa sa banal, ang mahal na banal sa Espiritu Santo, may gabi o gagawin salamat. Muna ang pagtapos sa kalihukan sa Salamat Padre kon despedida party ni Father John, Father Mar o ni Reverend Neil dinhi mismo sa parokya sa Archdiocese Shrine San Roque Mambaling dinhi mismo sa simbahan. Sige.
messenger ba? Hello! Okay. Hello! Message na ni Father kay. Ha? Message ni Father dili posing. Saman? Message mo ni Father. Message ni Father no. Salamat kayo Father sa tanan. Maura na ako Ilok. Ang ilok! Ate Chaka kay temi po. Na ko kamera na. Ay, bati yung camera, oy. Ikalag. Ni agi na niya diri. Asa man si Ila? Nang to. Tamo na ni ang Hipos team.